na kayo ay wala gyud ko. Pagka nga process na mo ginawa na siya. Dili na tagaan. Ako gani wala man. Na temporary nga ID yata. Hala! Wala ko mo tanaw kay basi naguba na na. Ay nakam. Tagsa-tagsaon na lang. Ito ko may ko na yan. Uy, kani sis ko na ni sis. Okay, sis. Agoy. Okay. Ah, di naman sila na magkuan. Wala kalindot ba ni oy. Di ka tungkuan kay para dili mabugat. Apa man dito sis? Ano pa? Iba ka na, di ka na makasay. Ah. Ah. Na, mao na lang na. Oh, duha di kami ko na din. Napa? Thank you, Brad. Unsa ni? Kamam sa cool. Balik Ah. bata. Ah. Alas 10 lang din. Basta matungay tayo dito. No? Nakasantahat ka? Ay, isa ra. Pero? Mm. Di, galay ko ano dito. Okay ra, Brad. Di kaya po na. Sabal. Ako na connected room. Kabalay ra lagi ang yes. And then I will sing. I will sing. I will sing the ancient melody. Now, we have food. Hello. This is not mine. This is not ours for the beneficiary. So, we eat nothing. Na naman po nakasulod naman ta. Ayun na, the cakes. And then, they, ayun, ano yung cupcakes? Oh, And the cupcakes 18 man ni there. sila. Nilani Oh. naman, palitin naman. Ko musugot yan eh. Ha? There's the cakes Okay, na with tulak na it. magiran. Ah. There, oh, you see? Gawad. They're our Gawad beneficiaries. Rosas. Ano? Sas na. Yeah. And their children, they will love our cakes. We're going to eat our cakes. Yeah. And then lots of gifts. Nakapik sa Jenny. And we also bring our own water. Siguro rin ito. Ala. Bugat kayo. Ah, dayon, wala sila na chiboy na pak. Wala lang siya nuchi boy na. Kato na lang cash. You have to talk about it. Magsinto-sinto man po na siya. Batis na siya. Pero nakita ng kwarta. nakasabot siya. O, katong dito nga side. O, kanang dito katong bitaw na ay. Katong 1, 2, 3. Katulong nga first, third row nga katong na ay
dot nga blue ihang t-shirt. Mo na siya. Yan. Hello. Hello. Ay. Hello, grabe. Wala siya sa party. Oh, sila oh. Nagkuhan mi ato sa simbahan mo. Ha? Oh, yung maigo ra na siya. Naapod ko yung soundbox, pero naa. Naka-extension. Wala. Pero pero ang kanimang ko di mo kay basig sa music, sa music ba oh. Wala to extension. Wala day saksakan. Wala. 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 Buntag. Hello? Kini siya yung programa is fourth na na everyday. Usually kini siya ng group. Kasi sila, akil ko. Ayun, hindi basta-basta pa. I mean, nakuha ni ng mga pangmatag sa inyo to the documentation of Sis Leofi. Hindi ba sa basta ng kuha lang? Kuhaan din siya di-array, di-solicit, at ako ay kanang kusang bumatag. So, whatever kayo madapat karon is from the heart with siya. So, we hope na pag may napaaway, mahimo ninyo nga ma-realize ninyo na naadi ay mga tao na despite na hindi man yung mga dato, pero mag-una-una good sa mga katauhan para lang maka-share. So kung kanina yung matawag mag-reach me nga, makatabang ni sa ginagmay na paa. So salamat sa pag-anyo, salamat sa Sis Leofi sa pag-sama di ka recommend sa inyong So kami, itabang ng Disney. Kanyang founder kami, reportan. So, we wish you a Merry Christmas. Hindi mga nag-wish sa inyo na happy Christmas, bahala sa ginagmay na paagi, namot na mahatag na share, labi na sa mga bata at today. Siyempre, Pasko is malipay din na sila. Ako, makakwado ma-amaze ko mga bata sa mga taga ng mga ginagmay na So, mayroon yung enjoy the rest of the day kay naman ni mga kagpay na naging dala. Hindi mo gano'n nga bonggang-bongga pero at least makashare. So, mayroon din tayo.
18 ka parents then 30 ka bata. So, mo ni ang ilahang gamay nga pamaagi para magpasalamat sa inyo ha. At the same time, this is Christmas Road. It's time for sharing and giving sa mga blessings. And pasalamat po sa blessings na ating natawag sa buong tuig sa 2022. Kaya pila na lang kayo 2023 na. So, thankful kayo pa na maayo ang lakaw sa akong kinabuhi, ang hinaon na makanunayan na maayo paggawas. So again, congratulations and thank you sa Delio Ibigan sa ilang katuig kung matatuig nilang pagtabang sa komunidad. Dahil na sa founders sa hotel na active kayo. Despite of the challenges sa grupo na pamiling Yapo, no? Or 6 years naman siguro yun, no? Mag-7 na, 7. 7 years na siya, so grade 1 na niya siya. Sa bata pa, sa dami sa kapo. Grade 7 years is parang hindi na basta-basta abot ng 7 years na organization. Again, Merry Christmas and Happy New Year kanina. Anak ni kan? Hello. Anak ni Jilin? Ah? Ah? Dance me. Dance. Dance din. Kasi sa mata ka sa cellphone. Dance. Pili, uy. Dance. Group yourselves into two. Group yourselves into 5. Sa'yo.
Sige, dali na. Alin na. Thank you. Sis Ann. Diyan na lang. Ha? Unsay ako i-celebrate ang isang birthday karong December 25. Unsay mag-birthday karong December 25. Matagan. Si Jesus mag-birthday karong December 25 karong Domingo. So, same sila lang mo ka? Si Jesus birthday ni Jesus Christ karong Sunday, December 25. So, siya'y naka-answer. Nakabalo na ko. Kinsa'y mag-birthday. Ay, Jesus. Isa naman na akong gift. Importante nakabalo mo kinsa'y mag-birthday no. Kaya siya ang ako Ginoo. Okay, thank you. Merry Christmas. Palakpakan. Lumulupyo diri sa Barangay Tubod. Dako gyud ang ako ang pasalamat sa inyo nga ani ako karon kasi pinasugasi namo nga sa giingon pa ni Sis Raquel, founder sa TI na nanitabot mi nga ang beneficiary is ang Barangay Tubod. Kay kabalo gyud mi nga ang Barangay Tubod ang makita ra gyud is kanang sa sitko lang kasagaran sa Tubod, di ba? Ang mga dito banda isud kaayo na sila maabot sa ikani nga mga gift giving. Labi na gyud kadtong dapat hatagan during sa Pasko. So ang gihimo gyud nako sa kauban sa ay nga taga-tubod silang Jungan, si Chilin, silang Kisay sa uban ang mga kauban. Ako gyud mipapili ang angay nga mga dawat ani nga mga pinaspuhan kaniyon sa inyo ha. Daghang kay dili ka matagaan nga nanginahanglan po pero dili ka gyud na makaya. Kung sa gyud ang amon na ako sa among pangaruling ang hihimo na mo first is niyon sa sate nga para sa kanay magkuha ng separate na mga pamilya mga hatagan na silang kabuo para po na pulo lang po kabuo sinahangyo ito ang sisate na sis pwede 30 na kabata doon si sisate asay paayos sis para mahatagan ang bakod ang kanay kay syempre kung kayo bisbit sa inyong mga anak kana na lang po siya mga nanay ang nagdibit sa beneficiary ng anak ang hatagan po na mag-noche boy makakit lahir po po sa mga bata so kamo na yun wala na nagagawa sa mga nanay kung isa mga bata ka beneficiary isa yung muna na kanay o guardian pa po nakalahan parang one big happy family. Yung gawas na po kami,
kamo nga mapaabot na talagsa ang tao maadpod dito sa bukid na makakuha ang aning ng mga pinasuhan. So again, salamat sa tayo sa kabot diri ng ihang si Madiala, months pa lang yung baby, pero siya na po si Pareto ni siya, siya sa mga kasing-kasing bakay. Isa wala ako sa Pintay, na kami sa MVP, na yung kami sa ilang kanila na support ka. Ay, kabalo nito kung sa ilang support ko sa ilang kanila. So, tibihag sa Pintay family, sa ako ang mga atubod na nasa Pintay, kami, nagpasalamat sa inyo ha, kami karong busaga, nagapadayag ni sa amuha, tabang sa inyo ha, o sa ganyan pa, Merry Christmas sa inyong tanan, sa atong ang tanan. Hinaot ang atong kapasuhan, matagal ka sa Ginoo, maayong lawas, maayong pagpuyo, love sa isang pagkanimalay, love sa pamilya, pagkinabangay, o hinaot ang atong New Year, matagal ka panalangin, blessing sa atong ang Ginoo. Naarami at ingay sa inyong mga tawag, bukod sa among mga makaya. At ang ingay magpaabot din sa inyong kanunay. Abang once a year kasi, hopefully by next year, din na ang tumor. Pero matapos kung sa mga programa sa lahat ng organization, naaman sa mga upang pag-isihan kapunta. Upon, kung nakapatay na sila, kamutabang sa ito. Mayong utag, mayong Christmas and Happy New Year. Taburaw Rubio, isa ka beneficiary. Jessa Tulor, Tulo. Oo. Nakadawat. Kasi nakadawat. One take pinyo. Yata dito. Okay, asan ako? Elsa Buok. Duha ka beneficiary. Plus cake. Oh, plastic. Yolanda Baloran, isa ka beneficiary. Plus cake. Jocelyn Torres, duha. Maybelline Baldo, duha. Jimary Vergara, isa. Mary Jill Yagono, isa. Marina Luok Pinosa, isa. Jililin Batikon, tulo. Upat. Tulo man. Diputado. Tulo yung anak. Oh, diputado, tulo. Duha. Diputado, duha. Hindi ni kaigo. Kaigo ni. Kabudget man ni sila kaigo ni. Charlene Lago. Duha. Andrew Villarama, isa. Rachel Gentero, duha. Aileen Kahilia, isa. CL Macarayo, duha. Sobra dapat nagduha. Badiala, isa. Isa lang Badiala. Isa. Wala siya cake. Dali lang ga, imo. Ban ka na siya, oh. Badiala. Wala siya cake. Badiala kayo siya. Last. Wala kay cake. Ulahin naman. Okay na. Amo oy. Aman mo. Amo. Daw.
Abdi ka ni pusing. Basta makita lagi kan. Ali. Brad, ali Brad. Saluan ron ta to nato oh. Dalain niyo ang anak palihog ha, pagkukuha mo sa bugas. Si Antonieta and Alboro. Si Maisie, ang iyahang anak. Siwan ba? Naku ka dalawan. Ali na mo si Brad. Dia. Oh, dia lang mo. Dia lang mo gunit. Oh, nag-video ko. Okay lang. Oh. Sige lang. Okay lang. Okay na. Sige, okay na. Diyan lang mo. Sige, okay na. Salamat, Ma'am Alboro. Elizabeth Caburao. Si Jit Rubio Tariao. Okay. Jessa Tuyor. Si Julia, si Matt, o si Princess. Okay, Tuyor. Jessa Tuyor. Tuyor mo anak. Nakanin. Sige, mo. Isa lang ako kasi isa ka. Ba? Tuyor. Sa mama, di natin ang bugas yun. Get sa mga bata. Ito ba kayo ga? Picture. Ito na sa? Okay, salamat. Elsa Buko. Duha, si Naomi o si Noreen. Asa man yung bata? Dara. Okay. Lagi no, nantatay music mo. Isa ka buok anak si James. Yolanda Baloran. Yolanda. Wala man yung mama. Wala siya bukas. Oh, duha. Duha, isa na ka buok. Isa ka bata. Isa lang ka bata. Okay, 1 to ready. Okay. Igiling-giling. Igiling-giling. Picture na yun. Ito bang ito? Okay.
Noche Buena. Kita wala pa. Okay na. Want already. Want already. Aileen Cahilia, isa ka. Aileen. Isa ka baka. Aileen. Aileen, I give. Aileen, I give. Okay, madala ko lang ako. Ano, isa naman ang nabili. Ganon. Kaya malipay ang tiinay nga madunggan ang inyuhang mga tingog nga bisa lang Merry Christmas ato ang tanan. Pwede ra? Okay, sige, go! Salamat. Daghan kayong salamat sa tanan sa New Elegance support sa among gift na nadawat kang nabinagayod kang Ma'am Raquel. I love you, Ma'am. Okay. Thank you. Thank you, Sam. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Salamat sa pamiligan. Salamat. Okay. Thank you kayo sa TNI at saka si Ma'am Pupi. Thank you sa mga groups. Okay. Salamat kay Ma'am. Okay. Thank you. God.